Cartoon ng guys. Maayo kung di mo ito dadatay yun. Itan kung entrance. Ano di yung nasa menteryo, ma'am? Ano di yung nasa menteryo? Ano sa din na dito din, ma'am? Halo, magkaanak niya, di man parehas ang tao, enjoy. Di man parehas ang tao, mag-enjoy, ni humagkuan. Ay, sa Madu, wala na sa Madu. Internis, gabi eh. Bernis ganino, tama ganino. Napagay Anak mas... gani siya, ari lang mo bernis gabi ite. Kaya lang po makasayo. Sayo. Ano ganito? Ano ganito? Ano nagpagunod siya? Ato tala city, hindi man solo sa city man. Magkanyan, pagmulit, tatay sinod. Hindi ko ito magulo di sa bato. Eh! Ano naman ito na? Alam mo, isang nagdula man. Ito gani. Ito lang kita ra. Hindi na tama sa kanawag ano bisita na. Hindi kami na, ma'am. Oo. Ha? Matulog mo. Magsugpa ra isda. Kasi naman ang sa siya na isa. Sila pong bugas. Sa inyo kuman. Tagang mga on. O, nabumbog. Kaya po sa time na ako. Nabumbog ko sa patay mo. Pagkili ka mo na malit na gabi. Malit. Ano ba ba sa mga? Bagay, mawala. Sige. Ang palit ang bayad. Dahil nag-abot sa uban, mamalit. Kaya kayo ito ba nang nagigil sa vice pizza? Hindi mo ah. Nanti, sila mo bigla ugalay pa. Ito din sa manok. Dito mo ka. Yung malit eh. Alit, hindi isa ka buo. Dito siya dada sa pagkarawas. Tiglanan. So, sumakas pa rin mo third month, tapos parang din. Mga na tapos mo. Kasi hindi na si Rex. Naman nila consolation din, mang. Nila consolation. Kwarta yapon. Papirma lang dito sa boss. Lamisa. Tanaw na ko inam, sila pirma. Wow, consolation eh. Kung lang nakagbasag hapong gabi ha? Pas madong kay lawas ani. Nagkabasag hapong gabi. Di ka nagbasa. Hindi kita pwede magbasa mahagot ag silip dalit sa dili ha kay pas madong lawas no. Grabe ka kon to.
Bitin ito tarik. Hmm. Bakit? Oh, yun ka? Ano ito yung brato na? Na. Ano yung libre? Ano lang ako ganito? Bugnaw, medyo kita tulungan. Bugnaw, medyo kayo. Ano ba? Sa oras na mga na ito, magiging bus bitya, alam mo bitya. Sige, pamutabi. Hindi naman sila katubang kaya nalapas ang mga ito. Ano po siya sa'yo? Ano niya? Siya mabangon sa'yo kasi masunod siya mabangon. Ito din lang tayo mag-ikulit sa mga kaya di nakakasalit alam mo. Ikuan-kuan mo kaya taon na naparalyze ko. Ako yung nawag ako lawas. Ang baklay ba, no? Pikas balay, no? Magitsulit-sulit sa mga dahil kong dagat. Eh, kalapos na sa tunggan mo, di man ilang gasto ato na. Siya rin naguna, no? Pero hindi ay, atong dalon na dito, man mabuti, ito ang na. Hindi sila may nana. Ang lupa, hindi sila sa ato. Blitsong ba dito? Sus, ganang ang tao, anak. Grabe sila to. Ano ho? Palbot? Ano? Ano? Bisyon ang lawas ni. Dahil naman sila man natin. Kilala sila man natin. Lagi naman sila man. Kaya manawag man sila. Ya plus angel pa. No? Ya mo prepare sa mga plato. Kumurong doha. Ini. Asa ang tabang. So, mana to naglain mo lang basa ni sa ko. Ang tapang. Mio. Tapos libre na ka. Wala kang gawas ganggang. Ha? Dan mama sudah kan. Ano ba yan nakita ko? Ano mo ko? Ada na sulab. Naman sa sulab. Okay, sige. Kapag galing gawas nga, wak man mo ko kapangagdan mo kagihapon. Tingnan mo. Na. Hindi na ko gula ka diya. Na. Hindi na ako dili ko yun. Lumat ko dito sa kasa. Na, Wala sa wala. lahat na mo ko gula. Wala ko sa. Madam lang sa baboy. At Ha? Ang baka. ako mo ko ng balik. Ano ko mama? Ano mo?
Ismail sa? Kasi daw, sila nagsibayad anak daw. Saan sa mambayara? Ah, ano ko? Pila na ko bibili na ako. Ito na mga kabataan ko sa bibili. Nagpakuhaan nila. Ilang may buot na uwi. Pero match na namin. Mga pintana lang pintay. Yan, ipalista mo naman di pa. Utang, yun mo. Ipalista mo. Ano ay ako na yun mo. Yan, alista. Quits tanan. Ano pa naman quits tanan? Dali, ano wala. Ano na, puso ko kayo. Quits tanan. Yan kang mana mo, mas mana di ko na kayo mo. Yan, sinaya ko tayo siguro mo. Atas ra. Ako, uutang na mo. Bulong ko na yan, kung patag ko. Yan, sinaya mo na. Enjoy pa ta. Isa rin na enjoy. Sila mag-alap ng dito. Ang tuloy sa kanya, kataon na niya. Pag meron, magbayad ito sa kanya. Masakyan. Sino? Yan, kung ano, masakyan ako. Pagkagan ko kanya niya. Ngayon, anak ako, tagal 500. Yan, pagkaman. Adlaw juga ba? Ito na buyarin sa adlaw. Ano lang na? Hindi, palitan. Adlaw ba? Porto. Maligit na lagi ito kumain sa utan. Ya, karon yo-yo. Ano ang anak pinagkit ay kaon na rin na yung manaw. Ano yung pinagkit? Hindi sila na mga Manggata ng anak udaghan para mo otay. Gustuhan kayo. okay pa kanon lang. Nangadap na hinon ng mga bata ng gusto ko nangaon. Wala mga trabaho. Ten! Ayaw sa ka, 10 pa na. Huwag ka nang kito gabi. Bigaligya. Yeah. Bigalit ang bugas. Nangit pa ka. Wala lang. Kasi na, naunas ko. Intimahan ko. Sino mo mga una ko dito ba yung tabag-tabag kumigis ka ako ng hugas? Ako sa mga nagkabanti na ang yung tamad o away so hold it down. Bangan baka naman yung tubig ko. Wala. Ito bumibisita ko. Ang buwan ko na nila. Hindi po ko nang nakamanawat. Yung pagilid naman. No? Amo gyapon. Isa ko so. Ano ba sa pinala?